Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Narito na tayo sa ikatlong quarter ng UCAAP 2018 sa pagitan ng Pampanga Colleges at Sindalan High School na kung saan tambak ang kalamangan sa 62-25 na score. Nakita natin sa unang parte ng quarter na kung saan di kita ng laban ngunit kumawala ang Sindalan High School sa ikalawang quarter sa pamamagitan ng tulong ng splash duo ng Sindalan High School na kung saan ang pangalan nila ay si Cepada at si Jimenez at tulong na rin nitong kanilang sentro na si Figueroa. Naging tambak ang labanan kung kaya't umabot sa 62 mark at sa 25 ang laban. Kaya ayun nga po ang update ngayon sa UCAAP 2018. It's between PC and SHS. Fourteen seconds to shoot. 10 seconds to shoot. Foul on number 6. 14 seconds shot clock reset. Pangalawang personal foul na yan para kay number 6. 10 seconds to shoot. Number 18 wala yung tira. Wala, punta kay number 7. Number 6. Figueroa. Foul committed on number 20, Figueroa. 2 free throw para kay number 7. Wala yung unang tira. Pumasok yung pangalawa, split para kay number 7. Number 3.
Number 18. Timeout. Pampanga College. Bilis ang itang kahit. Seconds to shoot. Foul on number 2. Double dribble, sorry. Split para kay Figueroa. 6 minutes and 30 seconds. Foul on number 5. Foul on number 6. Offensive foul committed on number 6. Dalawang personal foul na yan para kay number 6. Foul on number 3. 32. First free throw ni number 12 pumasok. Score natin 29-72. Sindalan. Di pumasok yung pangalawa. Rebound na pumunta kay number 12. Layup wala. Number 5 to number 14. Ten to shoot. Number 14. 31-72. Number 5 ng Pampanga College, out ka muna. Teka lang, may whistle ang referee. A sportsmanlike foul kay number 18 ng Sindalan. Unang technical free throw ni number 1 hindi pumasok. Wala pa rin yung pangalawa. Bola yan ng Pampanga College. 5 minutes 13 seconds.
Exactly 5 minutes remaining sa ating third quarter. 40 seconds to shoot para sa Pampanga College. Figueroa. Foul on number 9. Penalty. 4 minutes and 44 seconds. 4-4-4. First free throw is good para kay number 32. Two out of two. Pili to Figueroa. Season. Pasa ni Figueroa kay number 9 sa ilalim. Pumasok number 9 for 2 points. Ball out of bounds para sa Sindalan. Another unforced error para sa Pampanga College. Figueroa, 3 points. Number 6. To shoot. Number 14, pamaling tira, di pumasok, rebound ni Figueroa. Pili. Pasa ni Pili kay number 9, di matanganan. Out of bounds ang bola. Bola ng PC. Number 7. Three minutes and 20 seconds. 9 seconds to shoot. Number 14. 37-79. Sub. Number 32, Sindalan. Three minutes. Number 12. 39. Figueroa to number 2. Tayang. Number 9. A foul committed on number 9, penalty. First free throw ni number 12 pumasok. Split yung tira ni number 12. Pili nagmamadali, pasa, out of bounds, sub.
3 points, Pili. Bola pa rin yan ng Sindalan. 1 minute and 54 seconds. Number 9, Sindalan. Jump ball. Sindalan, ball possession na, no? Number 12 in favor of number 10, Biray. Mintis yung tira ni number 18. One minute and 10 seconds. Number 18. Foul on number 10. Warning for penalty. Pampanga College. Sub. Forty seconds. Thirty-four seconds. Twenty seconds. Traveling yan. 18 seconds natitira sa ating third quarter. Last touch wide. PC basketball. 12 seconds. Five seconds. 2 seconds. One second. One. End of our third quarter. Score po natin 88-40 Sindalan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.
supported by Vice Governor Delta Pineda. Developing youth through education, leadership training, talents, and athletics.